Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Bago tayo mag-dive, i-discuss ko muna yung setup ng ating pana dahil sa maraming nagtatanong kung gaano daw kahaba yung pag-setup ko ng rubber sa aking invert. Ayan, sa mga invert user ng pana natin, mapa-carbon or wood. Ayan, so eto na yung mga katanungan nyo. Sasagutin ko na mga kaspero. At unahin ko yung shaft natin. Ayan, Salvimar shaft, 7mm double barb, 170 cm. Ayan, by Corsi Spearmaster o kay Sir Abraham. And then yung head natin, Hermes head, kay Sir Abraham din galing. Yung line natin, ayan, yung red, matibay yan, galing kay Sir Abraham din. At red na rubber, Mako rubber, by Sir Abraham din. At yung barrel natin, 120 cm. So, ayan. So, dito na tayo sa pagsisit up ng ating rubber mga kaspero. Yung haba ng main rubber natin or yung primary is 34 cm. So, 34 cm by 14 mm. So, 14 mm lang nilagay ko. Bakit 14? Kasi, napakagaan ng shaft natin. This is only 7 mm. Kaya, 14 lang nilagay ko. And 2 seats na 14 mm din. So, yung secondary natin, yung haba ng rubber na ito is 32 cm. So, bali medyo okay na rin yung takbo ng pana natin. May kalakasan na rin at accurate na rin. Kaya kung 7.5 or 8 mm yung shaft natin, mas maganda gawin natin yung main natin na 16. And then 3 seats na 14. Yan yung pinaka best sukat. So same length lang naman. So pag 16, pwede kang mag-main ng 36 cm at secondary gawin mong 34. So mag-advance lang tayo ng 2 inch bawat 2 cm bawat rubber kung medyo mabigat yung shaft natin. So medyo malakas na yon dahil mag 3 sets na secondary at saka 16 mm na primary. Kaya ayan, sa lahat ng tatanong, eto na. Kaya maraming salamat and shoutout sa inyo. So let's go, magda-dive na tayo. Unang nagpakita sa atin, etong Rainbow Runner. Napakarami nila mga kaspero. Subalit, ayan, namimili tayo ng mas malaki. At eto, tinira ko yung first fish of the day natin. Ang problema lang, sablay. Goods naman yung pagkatira natin, pero may pagka ninja talaga itong isdang ito. Kaya sablay yung unang tira natin. Pero ayos lang dahil napakaraming isda, makakahuli pa rin tayo. Medyo may kalaliman talaga itong sinisisid namin sa unang spot. At kung napapansin nyo, nangingitim talaga sa sobrang dami ng isda dito. At saka napaka ganda na visibility ng tubig. At meron akong nakitang target dito na red bass o ang tawagin dito sa amin ay tanghalon. Ayan, inaming ko na at nung tinira ko, sa pool naman. Pero sa buntot, kaya nakawala. Pangalawang isda natin, palpak na naman mga kaspero. Sayang, pero ayos lang yan. Huwag tayo mawalan ng pag-asa dahil nandyan lang yung mga biyaya para sa atin. At eto, nag-ambush tayo dahil nag-change tayo ng spot. At sobrang linaw din ng tubig. At natanaw ko yung dalawang green jobfish na malalaki. Ang problema lang, ayaw talaga lumapit sa atin. Gawa ng natatakot siguro dahil sa sobrang linaw ng tubig. Bawat galaw natin alam nila. Kaya hinayaan ko na at umahon na lang ako para umabante sa unahan na spot. Baka doon tayo makakadali ng ating benamano.
Tamang-tama mga kaspero, pagka drop ko ulit dito sa unahan, meron akong nakita na isang yellow lip emperor, isang uri ng dugso na malaki, ngunit napakakulit mga kaspero. Sobrang layo talaga, ayaw lumapit. At yung dalawang malaking green job fish nandun sa unahan. At yung manok, meron pa tayong naririnig pero hindi natin nakita dito. Kung nandito lang yun sa harapan natin, talagang yun yung uunahin nating panain para meron na agad tayong buhay na mano. Pero hindi ko makita kung saan banda, kaya sorry ka na lang manok. Buti na lang sa nagsisid ko, meron akong nakitang dalawang oriental sweet lips or aratan kung tawagin sa amin. Napakaamo ng isdang ito, halos nandyan lang sa unahan, halos hahalik na sa ating shaft, pero tinatarget ko na double shot ko silang dalawa. Ang problema lang, pag tumatabi sila, nagigitla or umaalis, kaya hindi natin maiming ng maayos na dalawa sila. Talagang nagtatampuhan talaga itong isdang ito, kaya no choice na, tinira ko na yung isa dito para meron na agad tayong binamano, dahil nakailang sisid na tayo ngunit wala pang binamano. Kaya pag ganito, tirahin na natin sa pool mga kaspero. Ito na yung kauna-unahang isda natin sa araw na ito. At pumunta ako dito sa may gilid na part at nakita ko yung grupo ng mga rainbow runner na napakarami. At meron pang kasamang mga big nose unicorn. Grabe mga kaspero, napakalaking mga big nose unicorn yung lumapit sa atin. Halo-halo, merong slender, merong hump nose, merong slick. At syempre, kung napapansin nyo, halos kalahati lang sa laki yung ibang unicorn sa big nose unicorn na ito. Sobrang malalaki talaga mga kaspero, dahil nung pinana ko yung isa nito, umabot ng 4 na kilo, 4.100 grams yung bawat isa. Kaya pag nakapana ka ng isa nito, paldo na talaga. Pero meron talaga akong target dito na pambihira naming mapana na unicorn, dahil sa sobrang taba, medyo mailap din. Kaya eto na, no choice na tayo. Tinira ko na itong napakalaking big nose unicorn na nasa harapan natin, at napakaganda ng pagkatama. Kaya eto na yung second fish of the day natin sa araw na ito.
Same spot pa rin kung saan natin napana yung big nose unicorn. At nagpakita kaagad sa atin itong napakaraming grupo. Kaya hinintay ko na mas lumapit sa atin para makapili ulit tayo ng mas malaki. At yun nga lang, medyo umilap gawa ng meron palang pawikan doon sa gilid na hinahabol din yung mga ibang isda. Kaya ayun, biglang natakot at bumaba konti doon sa mileage. Kaya tamang hintay ulit tayo. Buti na lang medyo kondisyon yung katawan natin at pwede tayong makapaghintay. Kaya ayan, nakapag-aim na tayo ng isang malaki at sapol naman pagtira natin. Ayos mga kaspero. Hindi ko talaga inalisan itong spot na ito mga kaspero, gawa ng napakarami talaga nila dyan sa baba. Medyo may agos, ngunit kaya ko namang salubungin. Kaya tamang pahinga lang bago sisid. Pero sila Master Danny at Mr. RJ sumasabay doon sa agos. Pero ako, dito lang ako dahil dito ako nakakapana ng malalaking isda. At eto, target na natin yung isa. Nung tinira natin, sapol na sapol, napakaganda ng pagkatama. Kaya ayun, dagdag sa ating huli. Saktong-sakto mga kaspero, nasa baba ako nag-aambush. Narinig ko si Master RJ na parang tumatawag sa akin. Yun pala, merong isang malaking tangigi. Kaya hinabol ko na ito pataas mga kaspero. Medyo distansya pa nga yung pagkatira natin. Pero kitang-kita nyo naman, sapol na sapol mga kaspero. Problema lang, medyo napababa. Kaya hindi ko na pinersa itong isda na ito, baka makawala pa. Pinahila ko na lang siya ng tali ko, gawa ng medyo mahaba yung tali natin. Kaya okay lang, hanggang sa mapagod. Tuslok ka lang. Tuslok ka. Sasang.
Ay ah. Headshot eh. Sitro dito ah. Parang pa. Pagkatapos kong na-secured yung tangigi, bumaba ulit ako. Sobrang dami talaga ng isda sa spot na ito. Medyo may agos nga lang, kailangan talaga natin tumiming pag ganitong sitwasyon. Kung napapansin nyo, ayan, napakaraming stick, slender na mga unicorn. Pero yung tinarget natin, isang special na green jobfish. Ito yung paborito ng ating sailor na si Sir Abraham. Another ambush na rin yung ginawa natin dahil sa kanina na nakita natin napakaraming unicorn. Bumalik ulit ako at ito, meron pa palang kasama na green jobfish yung pinana natin, kaya ito na yung hinanting ko dahil ito na rin yung last dive natin at umuwi na rin kami mga kaspero. Talagang sinecured ko itong green jobfish na ito na lumapit at nung tinira natin sa pool mga kaspero, ayos na rin yung mga huli natin ngayong araw. Paldo na rin, malalaki. Kaya maraming salamat mga kaspero sa walang sawang suporta. And God bless you all. Salamat. Dahil hindi kayo nawawala, dyan at dyan pa rin kayo. So, yung mga shoutout natin sa next video mga kaspero, meron tayong shoutout. Hindi nga lang tayo makapag-shoutout ngayon. Talagang sobrang busy tayo mga kaspero. Halos wala tayong time na mag-edit. Kaya kung napapansin nyo, bihira ako makapag-upload. Kaya sisikapin ko ngayong buwan na makapag daily upload tayo or 3 times to 4 times a week na makapag-upload para mag-enjoy naman yung mga solid subscriber natin. Kaya God bless you all mga kaspero at see you sa mga susunod nating adventure. May puso